guys! Welcome back to my channel. So today po, ipapakita ko sa inyo, share ko sa inyo yung way ng pag-makeup ko tuwing pagod, stress, or parang puyat ako. Siyempre, lalo na pag may mga lakad tayo, ayaw naman natin na magmukhang parang pupunta tayo doon, zombie mode. Yung itsura natin, kikita talaga yung pagod sa mukha. So ayaw naman natin ng ganun, diba? So ito, pag mga ganyang moments ko, tulad ngayon, medyo puyat, tingnan mo yung mga circles ko, pagod, puyat-pagod, tapos sakit pa ng ulo ko simula na nakarang araw, para nakikita talaga sa face. Nilakad ako mamaya, may kailangan akong kausapin, puntahan. So, kailangan naman na medyo magmukha tayo fresh. Yung unang-unang ginagawa ko, lalong-lalo na pag pagod na pagod yung mukha ko, bakit nakakalimutan yung moisturizer. So, ayan na, nakapaglagay na ako ng moisturizer. So, disclaimer pala, hindi ako magaling mag-makeup, sariling sikap lang to. Parang, ito lang yung so far sa mga nagawa kong pag-makeup. Kumbaga, ito lang yung routine na napansin ko na umaakma dun sa mga umaakba sa akin tuwing ang parang haggard yung mukha ko. So, hindi ko naman sinasabing gayahin nyo. So, at least para magkaroon lang kayo ng idea, malay nyo, mag-work din sa inyo yung ganitong style. Dry na dry yung lips ko. So, bago ako mag-makeup, after ng moisturizer, maglalagay ng lip balm. So, kahit anong lip balm, kahit mumurahin lang. So, actually, yung sa akin, mumurahin lang to. Nabili ko lang din to sa tabi-tabi. Ayan. So, bago mag-lipstick, para hindi magka-crack-crack yung lips. Unang-unang ginagamit ko is BB cream. So, ito yung gagamitin natin ngayong pants. So, dati yung ginagamit ko, may isang klaseng BB cream akong ginagamit na medyo mamahalin din. So, since nakita ko tong pants, so, naisipan kong i-try. So, ito yun na yung para magiging pinaka-foundation ko. Ayan. So, yan. Parang mas bet ko yung BB cream pag mga ganitong haggard ako, pag mga pagod, kaysa sa gumamit ng foundation talaga, mga liquid foundation. Mas bet ko siya kasi parang feeling ko mas mabilis siyang i-blend. Tapos nagbe-blend lang siya sa kulay ng face ko. Tsaka parang ano din, kumbaga nagpa-brightens yung skin yung face. So, ayan na. O, diba? BB cream pa lang yan. So, after ng cream, sineset ko siya ng powder. Nakamay kong pang set ay konti na nga lang yung laman. Piranggot na lang. So, yung Pond's BB Magic Powders, para lang din siyang BB cream in the form of powder. So, ito yung ginagawa kong pang set. Tingnan nyo, guys. Kung nagtataka kayo, bakit hindi ako gumagamit ng concealer, hindi talaga ako nagko-concealer. Hindi pa ako gumagamit ng concealer, pero parang gusto ko rin i-try yun. Kasi diba, yung eye bags ko, grabe, pero tanggap ko naman kasi yan. O diba? Ayan. So, ayan, inaulit ko. Hindi po talaga ako makeup artist. Hindi ako magaling mag-ano. Parang ito lang yung effective sa akin. So, after, kilay. Kilay is life. Pag nagkikilay ako, yung ginagamit ko is powder. L'Oreal Brow Artist. Ito yung favorite ko. Kasi, natural lang tingnan. So, yung kilay ko, kung mapapansin nyo, makapal na talaga siya. Kaso, hindi siya pantay. Yung kabila, medyo maayos na siya. Kaso yung iba, parang sabog-sabog yung kabila. So, ayun lang. I-fill in lang natin siya konti. Ayan, wait lang. Hello? Hindi ko masyadong kita. So, ayan. Siya. So, tingnan nyo, kung ditong part ko, wala pa ako nilagay dyan. Pero, kung titingnan nyo, parang may form na siya. Nandito ito yung problema ko. Ito.
Pero alam niyo ba dati, yung kilay ko talaga manipis. Lumipis yan. Hindi siya pantay. Sobrang nipis dito. May ginawa ako dyan kung bakit siya kumapal. Para iniisip ko, share ko rin yun sa inyo sa mga next video. Kung anong ginawa ko pampakapal ng kilay. Gusto niyo ba yon? Pag mga ganitong time, I'll go with simpleng kulay lang. So, ito, yung kulay niya is kulay champagne. Ito yung shimmer siya, para di ba at least, kahit paano, bibigyan ng buhay yung mata mo. Okay. Medyo kita konti yung mga eyeballs ko, pero hindi talaga ako naglalagay ng concealer. Ewan ko ba, hindi ko lang bet. Pero di ba yung iba, mahilig naman. Pero kanya-kanya kasi. Ako talaga, hindi ako mahilig maglagay ng concealer. So, yan lang, di ba? Ayan na. Tapos, lalagay tayo ng konting blush on. Konti lang naman, para magkakaroon ng kulay. Blush na to. Yung V-Face Contour Blush. Ayan. So, ito na rin yung gagamitin kong pang blush on. Here, ito. Kunti lang. Magkaroon din ng konting kulay sa cheeks para hindi naman siya nakatla. After ng blush on, so, ayun, for lash, minsan, hindi na ako gumagamit nito. Pero sige ngayon, try natin gumamit. Yan. Mascara, para naman magkaroon ng buhay yung mata natin. Lalo na pag inaantok. Kasi ito, the best talaga itong mascara na to. One of my favorite mascara. Dahil pagod yung itsura ko, so papawian na lang natin sa malakas ang lipstick. Natin ay yung L'Oreal na I Don't. Shade niya is I Don't. Guys, ito yung bagay na hindi pwede mawawala sa atin. Highlighter. Maybelline. Diba?